Magandang umaga mga kabukid. Dito tayo sa gawin natin tanaman natin ng talong. Kasi yung mga damo, laki na. Ito mga kabukid, kailangan kunin para malinis at taniman natin ng talong. Ito kabukid, maganda yung lupain dito. Kasi ako lang mag-video. Tingnan natin yung camera natin. Dito maabot. Tapos ito kabukid, tapos itong linisan. Ano natin ito? Simulan natin. Taniman natin ang ito ng talong. Maganda binta sa talong sa amin. Maganda yung lupa. Kasi dito kabukid, nagaanan ng tubig. Maraming lupa galing sa itaas. Kung makikita ninyo, kita ko sa inyo. Ito, mga lupain. Galing sa itaas. Ito mga kabukid, mataba yung lupa. Magandang taniman. Lalo-lalo na yung talong at mga atsal. So, kailangan natin malinis ito. Yan kunin natin mga kabukid. Puno na dito mga kabukid. Laki na. Kailangan natin kunin. Tsaga lang mga kabukid.
Kasi maraming dadaanan bago tayo makapagtanim. Kailangan natin linisin. Ayan, linisin yung lupa. At nalinis na. Matagal pa ito maubos yung damo kabukid. Abot pa ito ng mga dalawang simana. Baka kasi malaki-laki ito. Abot doon. Malapad-lapad yung taliman natin. Ito kabukid. Yung mga nalinis na. Yan, nalinis na yan. Tagal na trabaho ito. Doon pa ito kabukid. Kailangan natin malinis doon. Dalang week pa ito yata matatapos. Malaki ito.
Ito na kabukid. Maganda yung lupa. Maganda timnan ng talong. Tsaka sili.